Mga idol at kabayan, handa na ba kayo? China, galit na galit. Nag-iisang barkong pandigma ng Estados Unidos, ang guided missile destroyer na USS Curtis Wilbur, ay naglayag malapit sa Paracel Island na isang pinagtatalunang mga isla sa South China Sea. Matapos ipahayag ni President Joe Biden na dapat protektahan ng Estados Unidos ang katubigan sa South China Sea para sa malaya at bukas na Indo-Pacific. Naku mga idol at kabayan, hindi ito nagustuhan ng China. Pero ang US Navy deadma lang at tuloy ang paglalayag. Ang nakakabilib mga idol at kabayan sa ginawa ng US destroyer, hindi ito humingi ng permiso sa China bago pa man ito dumaan. Well, may punto naman ang US Navy na inyong malalaman sa vlog episode na ito. Kumpirmado, darating na sa bansa ang Israel-made na Spider Air Defense System. Binili ito ng Pilipinas sa Israel. 3 batteries ang kasama sa kontrata na tiyak na magbibigay ng mahalagang proteksyon sa bansa laban sa mga aerial threat. Pagsasaayos at pag-upgrade ng Pag-Asa Island Runway magsisimula na sa lalong madaling panahon. Wow, yan ang dapat. Ito ay plano lang ng mga nagdaang administrasyon, pero ngayon matutupad na. Yan ang ating tatalakayin sa vlog episode na ito, dito lang sa Good News Philippines. I-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito, promise! That's why we'll continue to support the United Nations Convention on the Law of the Seas, which outlines many of the key principles to ensure that our waters of our planet are not exploited by any one nation, but are preserved for the benefit of all. You have an essential role in our efforts to ensure a free and open Indo-Pacific. Isang barkong pandigma ng United States Navy ang naglayag malapit sa pinagtatalunan ng mga isla na kontrolado ng Beijing sa South China Sea noong Huwebes. Ilang oras lamang matapos sabihin ng Pangulo ng Estados Unidos na si Joe Biden na dapat protektahan ng Estados Unidos ang bukas na pag-access sa daanan ng mga katubigan sa South China Sea. Ang guided missile destroyer na USS Curtis Wilbur, DDG-54, ay naglayag kaagad sa katubigan ng South China Sea na tinawag ng US Navy na isang Freedom of Navigation Operation sa Paracel Island na iginiit ang mga karapatan sa pag-navigate at mga kalayaan na naaayon sa batas international. Sinabi ni Lieutenant Junior Grade Nicholas Lingo, tagapagsalita ng US 7th Fleet, sa isang pahayag. Tinawag ng China ang Paracel sa hilagang kanlurang bahagi ng South China Sea bilang Shisha Islands. Nasa ilalim ng kontrol ng Beijing ang mga isla na ito higit sa 4 na dekada na, sa kabila ng pag-aangkin din ng Vietnam at Taiwan. Sa halip ay pinatibay ng China ang pag-aangkin nito sa pamamagitan ng paglagay ng mga puwersang militar. Ang China na inaangkin ang halos lahat ng South China Sea bilang teritoryo nito ay nagsabing ang paggalaw ng barkong pandigma ng Estados Unidos ay lumalabag sa soberanya nito. Nagalit ang China matapos magpadala ang Navy ng Estados Unidos ng isang barkong pandigma sa katubigan na pinag-aagawan sa South China Sea malapit sa Paracel Island sa isang misyon ng US Navy na sinasabi nitong ipahayag ang mga karapatan sa nabigasyon at kalayaan. Ngunit sinabi ng China na ang ginawa ng Estados Unidos ay labag sa batas. Ayon sa pahayag mula sa People's Liberation Army ng China na ang USS Curtis Wilbur DDG-54 ay pumasok sa katubigan na walang pahintulot, kaya't sinundan daw ng mga barkong pandigma at eroplano ng People's Liberation Army ang barkong pandigma ng Estados Unidos. Sinabi ni Chan Hon Lee, tagapagsalita ng Southern Theater Command ng People's Liberation Army, sa pahayag na ang pag-uugali ng Estados Unidos ay lumalabag sa international na batas at ang pangunahing pamantayan ng mga ugnayan sa international. Pinapataas ang mga panganib sa seguridad sa rehiyon at posibilidad ng hindi pagkakaunawaan at mga aksidente sa dagat. Mga idol at kabayan, yan ang tatak China. Pag Estados Unidos na ang dumaan sa katubigan nito, magaling din palang manawagan ng mga international na batas, pero ang panghihimasok at pagpasok ng mga barko nito sa West Philippine Sea na teritoryo mismo ng Pilipinas, hindi man lang marunong kumilala ng UNCLOS China. Buti nga sa inyo. Matanong ko lang mga idol at kabayan, payag ba kayo na kontrolin ng China ang buong South China Sea o mas pabor kayo sa kampanya ng mga international na bansa para sa bukas at malayang Indo-Pacific? Mag-comment lang kayo sa video na ito.
Ganito katapang at kagaling ang US Navy. Sinabi ng US Navy na ang lahat ng tatlong bansa, China, Vietnam at Taiwan, ay nangangailangan ng pahintulot o paunang abiso bago ang sasakyang militar o barkong pandigma ay gumawa ng isang innocent passage sa kanilang teritoryo. Ayon sa US Navy, sa ilalim ng 1982 Law of the Sea Convention, ang mga barko ng lahat ng mga bansa, kabilang ang kanilang mga barkong pandigma, ay tinatama sa ang right of innocent passage. Idinagdag nito na sinasabing hindi ito humingi ng paunang abiso o pahintulot alinman sa mga bansa ng China, Vietnam at Taiwan. Si President Biden sa isang talumpati sa US Coast Guard Academy noong Miyerkules ay inakusahan ang China ng nakakagambalang mga aksyon na hinahamon ang mga dekada ng panuntunang internasyonal na nagpoprotekta sa maritime commerce sa South China Sea at iba pang mga daanan ng tubig. Si Lieutenant Junior Guard Lingo, ang tagapagsalita ng US Navy, ay binigyan diin ang puntong iyon sa kanyang pahayag noong Huwebes. Ang labag sa batas at malawak na pag-angkin sa maritime sa South China Sea ay nagbigay ng isang seryosong banta sa kalayaan ng dagat, kabilang ang mga kalayaan sa pag-navigate at pag-overflight, libreng kalakal at walang hadlang na komersyo at kalayaan sa oportunidad pang-ekonomiya sa mga bansang nasa paligid ng South China Sea. Ang operasyon noong Huwebes ay ang pangatlong isinagawa laban sa mga pag-angkin ng China sa South China Sea ngayong taon. Sinabi ng tagapagsalita ng US Department of Defense, ang pagsasaayos at pag-upgrade ng Pag-Asa runway ay tuloy na. Ang pagsasaayos ay maaring magsimula sa lalong madaling panahon para sa pagkumpuni at pag-upgrade ng runway sa Pag-Asa Island sa West Philippine Sea. Ayon sa isang government source, ang kalihim ng depensa na si Delphine Lorenzana ay nakatakdang pumirma ng isang kontrata at notice to proceed para sa proyekto na matagal nang pinaplano kahit ng mga nakaraang administrasyon. Ang notice of award ay inisyu ng kagawaran ng pambansang pagtatanggol sa kumpanya na Massmart Construction noong ika-27 ng Abril taong kasalukuyan. Sinabi ng opisyal, ang kumpanyang Massmart ay siyang nagtayo din ng 450 million na sheltered port sa Pag-Asa Island na pinasinayaan noong taong 2020. Ang planong pagsasayos ay dumating sa gitna ng serye ng mga diplomatikong protesta ng Pilipinas laban sa China sa patuloy na pagpasok at pag-agaw ng teritoryo ng West Philippine Sea. Spider Air Defense System na ginawa ng Israel darating na sa bansa ngayong Disyembre 2021. Ang patuloy na pagsisikap ng militar na palakasin ang mga kakayahan sa pagtatanggol ay inaasahang tatayo sa taong ito at sa susunod na may inaabangang paghahatid o delivery ng Israeli-made ground-based air defense system. Inaasahan na mahawakan ng Philippine Air Force ang Spider o Surface-to-Air Phyton Derby air defense system bago matapos ang taon, na magbibigay sa bansa ng kauna-unang umbrella cover at bilang tugon sa mga aerial attacks. Sinabi ni Department of National Defense spokesperson Andolong na ang pagkuha ng Israeli-made air defense system na ginawa ng Israel ay nasa pagpapatupad ng kontrata para sa taong ito na inayos na dati pa para sa buwan ng Disyembre taong ito. Sinabi ni Department of National Defense spokesperson Andolong, and I quote, "It's important. Our air defense has been neglected. It's the first time that we will be having an air defense system," unquote. Ayon kay Andolong, ang Spider ay hindi magiging unang air defense system na proyekto para sa bansa dahil plano din ng militar o Philippine Army na kumuha ng iba pang unit katulad ng mga sistema para sa paggamit nito. Maraming salamat. Ang tagahatid ng balita, Good News Philippines. Mabuhay ang mga Pilipino! Mabuhay ang Pilipinas! Laban Pinas.